Hi again. Ayan. Tapos na kami magkayak. Tapos ko nang sinubukan yung kayak. And, ayan. Ang ganda ng sikat ng araw. Ang daming isda dito. As in, sanctuary kasi to. And then, kung pwede kang kumuha ng isda, manghuling isda doon sa ano. Doon sa kabila. Yan. Ang dami-daming isda. Nasa gilid lang. Pag naligo ka, andito lang siya sa gilid. Yung isda. Nasa gilid lang siya. Diyan kami natutulog. Kasi mas gusto namin yung kasi mga bata sa taas. Ang ganda ng place. So, grabe. Ganda-ganda. Mamaya magpupul kami. Swimming pool naman. Pero maligo muna ako. Maligo na ako ng dagat. Ayun siya. Naliligo na siya. Inunahan na niya ako. Kanina pa sila naligo. Ako wala pa. Hindi pa. Sobrang ang ganda dito. Ang ganda ng place talaga. Then, pwede ka magluto. Ayan, parang sariling bahay mo din. Then, tahimik. Sobrang tahimik. So, ayan. Teka, lalagay natin. Para ano. Sarap maligo dito, grabe. Ayan, mamaya na naman. Continuation, to be continued po. Okay. Padong dari utong. Sige. Pika sapot yung tuyo ko anak. Pika sapot yung tuyo para ka. Pika sapot ditok mod ba? Pikas sapot ditok mod. Ay naog eh. Popay ka na human. Ay naog. Iko ni mutila sakay. Sakay mutila. Bambaw pa kay na diha. Okay, bawal lagi suwaw. Di maklaro. Iko maklaro. Nak sige tukod.
Layo di kanina. Ay, ko ba ito sa layo? Hindi lagi. Uksay. Ako pa. Promise na ko. Ayaw, ikaw na. Overcome na. Hindi ko. Overcome na. Dagan. Uy, gawas ay lagi. Baka. Uy, gawas ay. Tikasan kay re. Uy, tay manay, uy. Di ka gukod sa ate. La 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 la. Uy, way tayo may, uy. Di ka gukod si Inday. Jana. Ako na napas kay Rick, ni time. Tikasan mo siya kay dakop may mo siya time sa. La, duha ka buok, duha ka buok. Ala, lambarag ka man. Wa ka dakop. Di lagi mo kadakot ako. Ang di mo musaw sa mo. Di ka. Sige, sige. Anara. Kigwa kay ri. Di ba? Ikaw lumas na.
tagiro. Hindi ka malumos. Panana. Pakapa. Pakapa. Langoy na sad. Langoy. Oh, sige, ano na sad balik. Oh. Sige. Langoy sad. Langoy sad. Oh, pakapa na sad. Wala man ma? Pretty's on